Magandang umaga din po sa mga nakikinig ng IFM. Ito po, nandito yung mga council ko ngayon kasi chine-check namin syempre yung kalinisan ng area para hindi naman nakakaya sa mga ano po natin, sa mga bisita na dadalo sa kanilang mga minamahal. Kaya pinapaano natin, gumawa kami ng inspection na kasama ko mga barangay council, mga kagawad ko. Tapos syempre nakipag-communicate tayo sa administrator ng sa may loob ng Roman Catholic Church cemetery para this po yung coordination po kasi ang ano natin is yung iniwasan natin dito is isa yung traffic, tapos syempre yung mga nangunguha ng mga flowers, tapos binibenta uli yung balik-balik na tinatawag nila. Kaya yun ang isang pinababantayan ko sa ating mga barangay tanod, saka yung mga nandito sa kapulisan na kanina kasi may pulis saka na dito, BFP. Ngayon yun yung pinapa natin na kung sakali bantayan natin para at least yung safety and security ng ating mga pupunta dito. Tapos ang parking area pala natin is sa may poolside area. Pero pagdating ng Undas, wala pong makakapasok dito kasi one way po to itong Karanan Street. Opo. Pati doon po sa may A.B. Fernandez, ang alam ko one way po yun na sasakyan. Yung sasakyan, iikot na po yun going to Tapua, dyan sa Amado Tapua. Yan lang po yung bukas na tawag dito, kalsada. Pero itong Karanan, ang alam ko dito is Karanan Street to Bonifacio, close po yan. Diyan po talaga naglalakad yung mga. Kaya ngayon po mapapansin nyo madami pa pong mga na tricycle, pero bukas maggagawa tayo ng road clearing, lilinisan po natin yan na lahat ng tricycle is tatanggalin natin, papatanggal po natin lahat. Kap, mensahe na lang po sa mga kapwa Europeans na nagbibisita po dito sa Naranjo. Yun po, sa atin dapat po sa mga dadalo po dito sa may Roman Catholic Cemetery tsaka sa Independent Cemetery, lang po, sana po yung rerouting, alam po natin kasi baka mamaya may pasok niyo yung sasakyan nyo. Kasi alam ko ipopost ng poso naman kung saan paano po yung rerouting natin. Tapos syempre dito sa sa mga, kasi may bagyong parating, yung nga lang at signal number 1 na po ang Dagupan, ingat-ingat lang po tayo. Tapos di bali 24 hours naman po naka-open po yung barangay hall natin, tapos may mga naka-deploy po na barangay council or tanod po natin dito sa area ng cemetery po.